Alas 5 ron kapin and ang biyahe may padong sa Tagbilaran kay time check is 6:51 na namin karon sa Angkor. Padong piran sa energetic. Karon is mag siguro 7 AM na ba? Alas 7 na lang sa buntag and gikan mi nagkuha sa sakyanan. So muna niya ang sakyanan ni Sir Rafi nga ulamon para pagkuha sa mga member dito sa Dawis. So kaning lugar is akong gikan kanya is na sa Albor. And mo ni sila ilang sakyanan, mo ni siya usa sa ilang mga sakyanan, so napos sa ilang sakyanan. So mo siya ang H100. So ani na tay sakay ang mga number unya. So makita ra ninyo kung ito yung mga muuban sa taga-Dawis nga mga fellowship dito sa Lamdagan. So di ay sa wala pa na kay balos tulo ka ministry ang gidala na mo sa magkakaroon ni Basmatan. So na ay youth hub sa Dawis, na ay hagna and naapoy Lamdagan nga nasa Tagbilaran. So mao na siya ang tulo ka ministry nga gidala sa magkakaroon by the grace of God. So mao to padong natakaran sa Tagbilaran, wala pa tayo pamahaw. So, hopefully makapamahaw na tayo para napatay energy. So, hello, tala. Palibot. So, nice mo dahil siya. Guys, maraming pangalan guys. Energy. So guys, maraming pangaon. Hello guys. Kailangan na ulo kay mo nalipong ko sa kanan. Or na panunutan na kong utok. Panunutan ng utok. Kailangan na akong ulo eh. Paubos na. Ayan na ra kaling walang sangin. So karon pa daw may sa totalan kay mag-iles, maligo ba ka? Hello guys. Maligo ba ka guys? So duha-duha pa niya mga maligo ba kay no. Tugnaw biyahe. Oras to and see you later guys. Energy gap. Uban. Ano tawa lang ko ay. So, manamig. Mana ko naligo. Manamig pag prepare sa mga kagalingan sa pasuratan. Muna yung outfitan na so ako Muna outfitan na tanong. So, ready na tanong kay malate na tanong. Sa orasan no? Alas 9 no? Ayan. So, muna dyan yung routine, ang weekly routine. Ay, makasultin yung sa mga ministry. Pastor. Wala ako yung ministry. So, see you. Hi, Bunin. No, wow.
po ani may mangga ni kahinya. Nga bante man pagtango lang. Bitaw, kuan, I know na nalipay yun ako papa. So, bisan pa man sa ginagawa. Gusto yun na pinagsasabi sa mga kuwan siguro. Pero, So karon padung na pud mi sa Corte. O ba ng mga chikiting dire. Okay. Maniod ka sa ami. Langit-ngit man ay ganda na sa dara. So padung mi karon sa Cortes kaya ta mi maniod to kay nay halad sa bata. Then after sa Cortes, yatod na mo sila. Then after is mulit sa nami sagna. So see you. Ayaw ko na bigay masako ka ng sapatan. Kada. Yay! Pag-sure ba? Kasi wato na to sila. Kaya na kada. Pero mga naong nga almataws. Na kasi na o si Mod. Uy, video na po. Ah, itong driver, oh, nabot na siya. Driver. Wala sila na na to. So, manamig doon dito sa balay sa Igsoon ni Sir Rafi sa Cortes. Manamig mga on na libre, may panel dito. So, nga na ang live so sa kapastor, no? Kaya og na yung mga sana na yung mga event ang mga members. Malibre ko niya si pastor. Joke lang ito. Di ba tinawag pastor? Natapos si Melhan, be. Joke ito eh. Mo din dagkog diyan ang ubang pastor, no? Okay. Ano bitang malibrig paniud to, malibrig pamahaw, bayapon joke. Bitaw, uy, tinuod ba yan na? Okay, kanang ipatalanginan sa mga membro, di papakanon mga librig ka orang pastor, mo na saya. Nabay na lang yun. So, mora to padung nami karon sa balik nami dito sa Albor kay uli ni sakyanan, then after uli ang sakyanan mo dito nami dito sa Hagna. So, mora to. Bye. So guys, ang atong time karon is alas 2 nakapen, mga 2:15 naman siguro, and napamidiri sa Totolan kay mag-ilis pa si Pastor Atan. Gikan mi naghatod sa mga member, ang mga kaubanan na mo. Replace si Adams. So gikan mi naghatod nila diri sa Totolan, sa taon nang uli na sila, then si Kuya Jo tanapon nag-abang lamig motor sa para masakyan nila pa doon sa Hagna kay kaning sakyanan is tama naman ni sa Albor do need na pud namo nga mo transfer ina motor para biyahe pa doon sa Hagna. So duha mi kabuk magmotor, isa si Kuya Jo and ang usa kami duha ni Pastor Atan. Ang sakay ni Kuya Jo is si Cheche katong nagwali sa gahapon dito sa Youth Hub. So mo to guys, siguro dili na ko maka-vlog sa among pagpadung dito sa Hagna, sa mga biyahe dito padung sa Hagna kay medyo gikapoy na po ko niya init. So mo to guys ang tibok nga panghitabo karong adlaw no Sunday. So dili na siya usual nga
mao gyud ang routine na mo every Sunday kay sa kung giingon usahay ra ko muuban ni pasuatan diri sa adto service sa Lamdagan. So usually si pasuatan na gid usa mo to yang buhaton gyud routine niya nga kadlaw biyahe, then naghuman mag-service ito sa Lamdagan. After na po is uli na po nagkasagna after sa service mga awan mabiyahe na po siya padungag na. So mo to siya very challenging jud kayo ang ministry nga gihatag ni Lord, but praise the Lord jud kay nagahatag siya enough nga strength nga nagamit sa kanunay ay di gid lalim, pero praise the Lord uban ang mga bata. Salamat po sa Ginoo sa protection sa kanunay. So maora to guys, nabulol na ko. So thank you so much for watching this vlog. I hope you are blessed, and I hope to see you on my next video. Thank you. God bless.